Ayan mga kasinag, good morning. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon mga kasinag, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil makukuha ko na ang sahod bagwis at maraming salamat din sa inyo mga kasinag. Ngayon mga kasinag, andito kami sa Halabang Baybay. Dito na ako nag-intro para magaraganda naman ang view. Ngayon pala mga kasinag, samahan nyo kami. Pagkuha ng sahod di bagwis, ang plano ko kasi sa kalahati ng sahod ni Bagwis ay itutulong ko sa aming sityo sa nasasakupan ni Bagwis. Kaya mga kasinag, wag nyo pong skip ang ads para mas marami pa tayong matulungan. Ayan mga kasinag, samahan nyo pala kami pagpunta sa bayan ng Siruma kasi doon namin kukunin. Maraming salamat po talaga mga kasinag. Alam kong masaya at excited din kayo na malaman ang sahod ni Bagwis. Kaya mga kasinag, ulitin ko, wag nyo pong skip ang ads ha. Maraming salamat. Siya nga pala mga kasinag, andito pala si Kabox Jerome. Mga sinag, suportahan nyo po Bicolinyo JNG TV para makatulong po sa kanilang pag-eskwela. Kasi mga sinag, lalo na si Kabox ninyo, solo na lang siyang nagpapaaral sa sarili niya. Mga kapatid niya mga sinag, may mga pamilya naman at saka wala na silang magulang. Para sa pag-aaral ng mga sinag, huwag nyong kalimutang suportahan Bicolinyo JNG TV. Ayan mga sinag, maraming salamat po. Halina kayo at kunin natin ang sahod ni Bagwis. Ayan mga kasinag, papunta na tayo sa bayan ng Siruma. Magtulak muna tayo ng bangka mga kasinag dahil mabato kasi sa lugar na ito. Baka tumama yung ilis sa bato. Ayan, nakalabas na tayo sa batuhan. Ayun. Ayan mga kasinag, pupunta na kami doon. Excited na talaga ako mga kasinag. Hahawakan ko rin ang sahod ni Bagwis. Ayan mga kasinag, malapit na tayo. Ayan malapit na tayo sa bayan ng Siruma. Duduong na tayo dyan sa may Pantalan. Ayan, malapit na. Malapit na tayong tumuong mga kasinag. Malapit na tayong tumuong.
O, di ba? Tama-tama lang hagis ko nga kasi nagsinipit. Sakto lang. Ayun mga kasinag. Mga kasinag, andito na tayo. Ayan. Andito na tayo sa pantalan ng Banwaan. Ayun mga kasinag, tayo na. Okay. Sa totoo lang mga kasinag, mapunta sa atin sa Banwaan. Ang kasama ko lang sa atin si Kuya Melvin, si Mrs. tas ako. Ayun chikiting namin, ayan oh, nakasunod. Yun. Andun na kami sa halabang baybay, nakasunod yung si Bunso. Hindi namin akalain, nakasusunod. Kaya naging 4 kami ngayon. Ayun mga kasinag, update ko lang kayo pagdating dun sa taas. Kasi maglalakad pa kami punta dun sa pagkiklima namin. Ayan. Mga kasinag, magandang araw. Ngayon pala, ngayon ko pa lang po nakuha yung sahod ko sa YouTube. Kasi nung nakaraan, yung punta natin dun sa bayan ng Siroma, hindi pa pala naipasok sa sa ating account. Nagantay pa ako ng 3 days bago ipasok. Kasi nagpunta kami mga kasinag ngayon sa bayan ng Siroma kasi dinala namin yung anak namin bunso. Pina-check up pa namin sa hospital kasi ilang araw nang may lagnat. Buti na lang at good news din, nakuha ko na yung sahod ko mga kasinag. Ito na po siya. Ito mga kasinag, ayan na. Ito na yung sahod ni Bagwis. Kaya mga kasinag, sa lahat po ng ating mga subscribers, viewers, huwag nyo pong i-skip ang ads. Humihingi po ako sa inyo ng tulong na tulungan nyo po ako para may matulungan pa tayong mga tao. Kasi yung kalahati po ng sasahurin kong ito mga kasinag, itutulong ko po dito sa aming nasasakupan, sa mga nasasakupan ni Bagwis. Mamimigay tayo mga kasinag ng kunting tulong, yung kalahati po nito. Mga kasinag, ito na, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ayan mga kasinag, 40,000 po ito lahat. May putal. Yung putal, hindi ko na isasama. Ayan mga kasinag, alam kong masayang masaya kayo. At masayang masaya rin ako mga kasinag kasi nakahawak din ng ganitong kalaking halaga. Kaya nagpapasalamat ako sa ating mga viewers, subscribers. Sana po, sana mga kasinag, patuloy nyo pong tangkilikin ang ating YouTube channel. Kaya humihingi po sa inyo ng tulong na huwag nyo po sana pabayaan ang ating YouTube channel. Alang-alang po mga kasinag sa ating mga tutulungan pa. Sana ang pagtulong ko ngayon mga kasinag na gagawin, sana maulit ko pa sa mga susunod, lalo na ngayon mag-Christmas. Sana makapagtulong din ako ng Christmas gift sa kanila. Kaya mga kasinag, maraming salamat po talaga. Mga kasinag, shoutout pala kay Ken Sander Japan, Ma'am Chewy Official. Yan po yung YouTube channel ng aking asawa. Shoutout din pala kay Idol Kopinuhan. Shoutout din kay Binigalang, Domingo Sandico. Maraming salamat po. At sana ay patuloy nyo pong tangkilikin ang ating YouTube channel. Maraming salamat po ulit mga kasinag. Hanggang dito lang. Bye bye.